magandang araw po sa inyo. May share po ako sa inyo na maglagay tayo ng headlights sa power wheels. Ang 90s toy car sa video nito. Dito na headlight, taillight, LED strips sa driving seat, at saka flasher. Dahil gusto palagyan ng tumbler natin. Napansin nyo, hindi pa nag-blink. Wala pang flasher. Yan, mamaya lagyan natin. Nagbigay po sa inyo na diagram wiring nito guys sa description niya. Tapusin nyo lang ang video nito. Maglagay po ng code para ma-open ang diagram. Okay guys, naintindihan nyo guys. Ito po ang flasher na gagamitin ko guys. At dito ko ilagay malapit sa battery. Ayan guys, may flasher na. At may sticker din tayong ilalagay. Guys. Ayos na guys. At sure na sure masaya ang up ng tumbler natin. Ito guys, nagpa-thumbs up kayo dyan. Thank you guys for watching.